Tao po. Hello po. Sir, hindi po ang harong ni Sir Floro po. Lorong. Portuguese po, tapos si Ma'am Nancy. Yo, tano. Sir po si Ma'am Nancy, nasaan po? Ngayon sa Balogo, nag-night swimming. Ah, so ikaw lang po ang andito? Natada. Ah, okay. Tanong kung... May ano lang po kami sir, may delivery lang po kami sa Indo. Ding ano? Items po. Sa inali yan. Sa Naga po. Sisi nagpadala kaya. Mayo po sir, wala po nakalagay pero ano po, ang address lang po dito po sa inyo sa Barangay San Joaquin. Babayad kami kaya no? Paano? Pa? Babayaran mo yan. Hindi na po, bayad na po ito sir, i-receive nyo na lang po. Ano yung mga aki yan ka nagpadala. Ali sa abroad. Ha? Ali sa inya. Ewan ko po, basta dito lang po ito sa mula lang po Naga ito sir. Kape po, premium. Yan po premium. Anong items kaya yan? Anong items? Ito po. Wala pong nakalagay sir, ang nakalagay lang po dito yung address po ng dideliveran and kung ilang box po. Sir, pa-receive ko na lang po sa inyo po sir. Total, nakapangalan naman po ito sa inyo po nila Ma'am Nancy and ikaw din po Sir Floro. Sige. Dito na lang po sir, pa ano ka lang po. Sige na. Pero saan inali yan? Ito po? Oo. Wala pong nakalagay sir. 58. O sige na, walat mo na. Dito na po kaya sir, may papapirman lang po ako sa inyo po yung items po. Ano yan kung yung sindala? Ikaw po ang magre-receive po. O sige na. Yan ito gabat yung pinakalanday ko na ba't natin. Be, pwedeng kayo muna mag-ano dito. 44, saka 52. Bawat sa'yo mong 44. Nasaan si Ma'am Nancy? Nagali nga ni nag-night swimming sa Balogo, sa Pasakaw. Ah, okay. Nag-swimming pala si Ma'am. Kaya riba si mga kagrupo niya. O sige na. Sige na po, dito na po kayo sir. Pero papirmahan dyan. Ano po, mga 50 po tatay. Dito na. Joke lang po. Dito na po tayo. Sarap lang pirmahan. Maluya ang pati ko. Maluya ka po magsulat. Yeah. Pwede naman pong ano. Sign. Wait lang po, kunin ko lang po. Andito po. Dito lang po tayo tatay. Nag-iikot-ikot tayo tatay. Ayan po tatay, happy anniversary! Okay. Yes. Dito tayo tatay. Okay, so once again, dito tayo tatay. Once again, happy anniversary Kaya ka mo po. nagpaisig na ikutan nagkahalis. Dito po tayo tatay. Alright, dito tayo. Lapit po kayo sa akin tatay. Lapit po kayo sa akin. Akala ko kumbaga kung ano. Alright, so habang ini-enjoy nyo pa ang ating sounds tatay. Okay. So hello J-fans and people of the Philippines. Andito nang muli kami ang JFS Petals and Yan na si Services. Aling Titipig Ang nila. palaging nagdadala po sa inyo ng sorpresa, saya sa mga sulok ng Bicolandia. And for this afternoon, yes, kasama niyo muli ako si Kuya Steph, ang inyong surprise ambassador ng JFS Petals and Services. And syempre ngayong hapon, ayan, kasama natin si Tatay. Pero, unfortunately, this is a celebration of Mami Nancy and Sir Floro. Pero dahil inuna ni Mami yung kanyang swimming, sayang naman, hindi niya makikita yung ating sorpresa para Day man sa kaya aram na maigdi kaya ka mo, day man aram. Okay po. Surprise. Andiyan ba si Mami? Naka-video call. Try nyo ma-video call. Ah, wala. Diyan sa enda. Okay, dito po tayo tatay. Ah, sige. Okay. So, anniversary nyo po ngayon tatay, pero ba't di ka po Day sumama sa man, swimming? bukas pa siguro. Anong pizza ngayon? Bukas pa 19. Yung anniversary nyo po. Okay, nauna po pala kami. Ano po? Nauna kayo. Okay. Di po kayo sumama sa swimming kay ma'am? Day man, para sa, kuyan lang, mayroon lang sindang organisasyon sa BHW kasi siya sa... So, ayan, so J-fans, nakakasa dahil syempre dapat ang sorpresang ito at syempre ang daladala nating saya ay para sa mag-asawa. Pero
dahil si ma'am ay pumunta daw or may importanteng pinuntahan at syempre nag-enjoy na din ata si ma'am sa swimming. And syempre, dahil ikaw tatay ang andito lamang, syempre, lahat po naman nakikita nyo ay para po sa inyong dalawa. Ipaabot nyo na lang po ang pagbati ng Ayan. JFS Petals and Services na happy anniversary sa inyo po. Ayan, tagilid po tayo tatay ng konti. Ayan. So as you can see, tatay, meron kami mga mumunting regalo po or munting regalo po para sa inyong mag-asawa. So, meron tayong Carlo Rossi White. Hindi mo niya nakakaburat siguro. Ay, naiwan tatay. And of course, meron tayong cake. And we also have our bubble balloon na may nakasulat na Happy 38th Year of Love, Mama and Papa. And syempre, dahil dapat ay andito si Ma'am Nancy, may bibigay kami sa kanyang bag. Pero dahil J-Fans wala siya, iuuwi ko to. Dito tayo, tatay. Okay, dito tayo, tatay. Okay? Sige. Okay, so tatay, ngayon, kahit wala ang iyong asawa, magsuot ka pa rin ng ating yes. Ano yan? Happy anniversary. Palakpakan natin si tatay. Ayan. Dito po tayo, tatay. Lapit Ayan po na. kayo sa akin, tatay. Yun na, sige na, tama na yan. Tapos na siguro. Ay, gusto na tapusin ni tatay. Ano, kausapin lamang Naglulot. natin si tatay tungkol sa kanilang munting love story ni Ma'am Nancy. So ngayon po, tatay, Sayang. 38 years na po kayo? Sayang dahil lang nindo inaabot ko kanina pag ay ko sa bago ko ta nagamay Mga amay. anong oras po? Alas 2 nagali. Alas 10. Ang aga-aga po nung tatay at Alas 2. ang init-init po ng panahon ngayon. Kumusta Ay, po dos tatay alas ang 10. pagsasama po ninyo ni Ma'am Nancy? Ayos naman, wala nang problema. Walang problema. Okay. Sure naman akong walang problema kasi sino ba naman ang makakaabot ng 38 years, J-Fans? 38 years lang May naman. mayroon. Yung- Ayan. Tatay, sa 38 years po tatay na pagsasama, ano po yung sekreto po or may babahagi niyo pong sekreto sa mga nanonood po sa atin? Wala akong may babo ko kayan. Wala po? Wala. Halimbawa tatay, ano po yung sekreto ng pagmamahalan niyo po? Bakit po kayo tumagal Hindi, ng dapat 38 years? Sekreto dapat. Dayang pagsasabi ta sekreto. Ay, mabibigwasan ko to si tatay ng isa, J-Fans. Ano po, any tip or hindi na sekreto, tip po tatay sa mga Oo. mag-asawa, especially sa mga ikinakasal ngayon. Oo. Ano po yung gusto niyong sabihin po sa kanila? Ano po yung advice or tip na maibibigay niyo po? Mayo ko nalilingaw ko kan dapat sa nalilingaw ko May kan. starstruck ata, J-Fans, Nalilingaw sa atin, ko? si Sir. Nalilingaw Ayan. nag- Siyempre, nahihiya din. Ano po, Oo, dahil naka-video yeah. tayo. And yes, tatay, mapapanood ka sa aming social media accounts sa Facebook, sa Instagram, and of course, sa aming YouTube channel. Ayan. Okay, kaya po sa lahat ng mga nanonood and of course sa lahat ng mga nandito, huwag niyo pong kaliligtang i-subscribe Ayan kami na. sa aming YouTube channel and sa iba pa po naming mga social media accounts. O, mabagal kami nga ning sila. Oy, mabagal. Magbagal ka siya. Bumili daw muna kayo ng isda. Nakakatat si tatay. Lagi tang panira. Okay, tatay, suotin niyo po muna ito, tatay. Okay, meron kami dito, tatay, video message po. Dahil kanina, tinatanong niyo kung kanino galing yung sorpresang ito and bakit andito ang JFS Petals and Nag-upload Services lang. Sige. dito sa Barangay San Joaquin. Oo. Okay, may papanood po ako sa inyo, tatay. Ako, nanay, ako. Ako to, ako. Opo. Happy ba? Ay, ito, Happy ito. anniversary ba? Pa. Mayo si mama mo. Paranas naman. Mayo nga ni si mama mo. Mayo. O, salamat na lang sa kuyan mo. Basta. Happy anniversary na lang and stay strong. Salamat na lang sa sorpresa mo. Dahil may mani, Mayo akong maisip na sasabihin. iya. Sige. Yun na to. Mas-surprise. O, sige na. Ako ang may pakana. Pero bako man ako nagbayad. Mayo akong kwarta. Akala ko nga, Pero man kwarta. akala ko nga ni, may bayad. Ito dahil may mana ako. Enjoy O. na lang. Bye-bye. Mayo akong masabi. Akala ko nga ni, may bayad. Sige, bye-bye. O, yun na yan. Tumabagal. Okay po, tatay. Wait lang Tapos po. na. Wait lang, tatay. Dito muna tayo. May bibili dyan ng isda. Okay. Ate Odi, bilhin mo ngayon lahat ng isda para kay tatay. Okay, Mura bilhin dahil, natin. ma'am. Ayan.
Yan, dito po tatay. Balik po tayo tatay. Okay. One-fourth lang babakalon, May. O, 1/4 lang na ang bibilhin. Ang kulit-kulit dito ni tatay. Oh, Okay, dali na. tatay. Oh, Ano dali po, yung pinanood ko po sa inyo po ay isang video. Ano po, tatay? So, sino po yung nasa video, tatay, na nagsabi po na siya po ang may pakana ng surprise Ayun, ito sa iyan inyo? anak, aki mi yan. aki. Nasaan po siya, tatay? Saan Teresa si mami mo? Saan? Ha? Nasa Jordan si Mami. Ah, Ngayon, Jordan. tatay, ano ang gusto niyo sabihin sa kanya dahil sinurpresa kayo sa inyong pong wedding anniversary? May magkaiba nga. Kausapin niyo po, andito po siya, nanonood po. Mamagkaniman. Yun na yan, nagpasalamat na mga pinasalamatan ko. Mahilig lang kung sira, takon magal. Anong sira mo? May sabawang rurugan, garong bulan Ay, urugan. rayado, saka Mayong kuwaw mampati kay agaro, mayo. Surpresa natin dito. Sa Barangay San Joaquin. Ayan, so dito muna tayo. Tignan na lang natin kung ilan talaga ang bibili ni tatay. And bigla, Mayo. gawin natin, bigyan ko na lang si tatay Mayo. ng regalong isda dahil yun yung kanyang kinakainipan. Tatay, okay, ang layo-layo na po natin sa ating trunk. Ngayon, tatay, so magbilang po tatay ng 3, sabay tayo magbababay sa camera, okay? Yeah, And 3, 2, 1, bye-bye! Bye-bye. Ayun na.